siga. Happy New Year, mga Shay! Dali na ni Banuyan, mga Shay, ah. Ayan. Nagsawa mo na ako nakuha yung dito sa bintana. Ako lang dawa yung... Ako, sige! Ayaw ko na yun! Butokan ka yun. Mati diri sa ako, kabilang mo na Hooray! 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 Ayun na. Ayun na. Hooray! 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 Ayan! Ay! Masaya ka dito. Hooray! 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 Woo! Juliet, go! Kakay, go! Live! Pagbayan, no? Go! Ma'am, ganda ng chef! Hooray! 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 Sige na, naglibong na daw si Jana. Ano yung mo? Ano yung mo? Para challenge, ibali na sa panuray sa nanhik. Kay last na mga sila. Yan, hooray! Anik na draong. Hooray! Hooray! Ay! Hooray! Ay! Mali! Last na, last. Hep, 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 hep. Kaya nakalas trial na ito. Sakot!
na. Hep, hore. Hep. Huli mong kaini. Ayaw na ka ito, balihap yan eh. Doktor ka na to, hep hore. Sige. Hep hore lang kan. Doktor ka to. Hep hore. Pero masaya. Hep hore. Bisa ging na. Hore. Hep hore. Hep hore. Hep hore. Hep hore. Hep hore. Hep hore. Isang sabi. Ay, sa paglaro ka Kalisod mo, mobile pa. Ano? 12 seconds, 13, 14, 15, 15. May nalalaro. Mula pa. Go! Kamu bukan. Ay. Ay. Kape mo ba? 10! 10! Nag-uwilo pa. Nay. Hindi na kasi 17! Nag-isara mo lang Lalo ka tayo. Tadi mo maklaro kami pampers. Joker. Ano patay? 3 seconds. Nay, 3. 1 Go! Tanto. Ako naman siya. Diyo ito nag-video magaling. Yang tabi mo yung yang. Magaling pa galing si Aaron. Panty liner! Basi malipit! Kaya ito ba? Ano eh? Lang dyan mo yun. Apas ba? 6 seconds. No, 20, 30 na mga anay. Nalabay na kami on time. 1 minute na gani. Tagalibang ka po. Ayun na! Ding! Ano, pasalit ni isa. Dali ka sa talig dyan! Diyan, donut bang. Lagi dyan! Kaya na si Bibian, no? 10,000! Oh, kaldero! Kaldero! Kaldero? Kaldero ba? Sige, sure na, kaldero? Oo, kaldero. Sige, 20,000! Kaldero! Oh, kaldero! Kaldero! Kaldero yan! Kaldero ko ito, ako. Sige, ilan ka ba sa? 50,000! Pera! Oh, kaldero! Pera! Sure na ka doon! Sure na ka doon ka! Pera! Oh, kaldero! Pera! Uwan, sure na! Sure na! Ato ka sa kwarta! Korta! Pera! Oh, kaldero last! Sige! Kaldero! Sige! Kaldero! Buka! Kaya na to! Sige! 4! Bokya!